So yun na nga guys, no? Nandito tayo ngayon sa mall kasi bibili tayo ng chicken liver. So yun na nga guys, no? Nandito tayo ngayon sa mall kasi bibili tayo ng chicken liver. Kasi magluluto ako kasi parang masarap kaya mag chicken liver. Chicken liver adobo. Let's go! Ang init pa din guys, kahit ano na nga June. Ang init pa din ang panahon. So yan, nandito na nga tayo sa, palapit na tayo sa entrance ng mall. Bibili lang ako ng chicken liver, tapos pabalik na kasi magluluto. Kasi parang masarap na yung chicken liver adobo. Let's go! Magbungi pa ng ECQ pas tong mga guard dito. Pero sana hindi na. Vlogger po. Kaya dito na yung chicken natin. Ang dumi nito guys na isang oyster sauce. Ayan. Gustong malaman ang presyo ngayon ng pork liver. This chicken liver ay 164 pesos na siya. Chicken liver. Yan ang presyo ngayon ng kilong chicken liver. Ano nga rin ito tindahan kasi ano tayo na napakasarap na chicken liver. Adobo. With oyster sauce. Kuha pa ako ng black pepper. So yun na nga guys, nakakapagod bumit-bit kaya kumuha na ako nitong trolley. Naghihintay na lang tayo sa cashier. Kaya thank you pala sa tita ko, nagbigay ng 500 para magluto ng dinner namin. Ito, chicken adobo yung napili kong lutuin ngayon. Parang masarap kasi siya. So yun, naghihintay na lang ako, tapos magbabayad sa cashier. Ito. So the first time ko lang magluto nito. Ayan, pwede na daw. First time ko magluto kaya tingnan natin kung masarap. Nabalik na natin sa cashier yung maruming oyster kaya bumili na lang ako nito. Ito na. Ito. Magkano lahat natin? So yun na nga guys, nabili ko na yung ay hindi, chicken liver. So tayo guys, uuwi na. Wala ulit ako kay ate. So yun na nga guys, pabalik na tayo ng bahay para magluto ng chicken liver adobo. Ano yung pinamili ko. Kaya yun, super excited na ako kung anong lasa ng first ever chicken liver adobo kong lulutuin. Sana masarap siya. Pero sa tingin ko, masarap naman, parang masarap naman ang kakalabasan noon kasi parang magluluto ka lang naman ng chicken adobo. Yung pag-marinate parehas lang, paggisa, paglagay ng yung pinagkaiba lang is may oyster sauce tayong ilalagay dito. Kung bago lang pala kayo sa aking vlog guys, may ginawa akong unang first Gago!
food recipe dito. Yung chicken adobo with pineapple. Pwede nyo i-check dito sa channel ko. Meron akong playlist. Tapos, yun, masarap din yun guys, chicken adobo with pineapple. Kasamahan nyo na din ng coke, pantulak. So yan, babalik na tayo, super init. Bubukasin ko na itong payong. So yan, sunod nito ay sa bahay na. Let's go! Tutuin na natin to. Gago!